Bawasan ang langis. Brad. Uy! Kumen. Idol! Wow. Soccer. Liangan balik masuara. Mahitir ko ulong mula. Sari magilipay mo ini palawa. Ay naman sinakay mo sa pinasawa. Ay nininan, nininan, nininan. Wanininan, nininan. Sinananilo, nininan. Wala nininan, suara. Sinsibrad ko si Manbay. Wikaw indaw nanganay. Bakit yung brand ko tumambay? Maas babae mo ay napatay. Sindan pang nanilinaw. Sindan pang nanilinaw. Sindan pang nanilinaw. Sindan pang nanilinaw. Suara tabas sa bilangan ay mama nari kaya ayaw na sakto ya dililan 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 suara Yari kanin at subli-subli. Nobisan di lang makali. Kaisipang ko'y kain mo himagili. Namayari pa imaatin YouTube nili. Lena na nininan. Lena na nininan. Sina na nininan. Wala na nininan suara. Si Manbay para kay mo. Para kay mo. Okay, magsugol. Aw, ulan pa kang kaka. Makuta na mo ito, plinin. Puno? Inilong kuwan, naglalaway. Lukas yung punok-punok yan. Papangalan yung tininaan. Laya. Anna. Matig na sa maihiyan harap ni magkaraw. Wala. Apila bang lutol na. Nang kabugaan ko, Arch, makiring kita. Yarin nini nagpuna. Akituan. Ang pakain na nabaling katig. Kaya balik. Nabalik kayo ng katig. Iwan kwan. Iwan kubil. Ate ako ninambok. Pagkita nyo. Ulin ka mo simbok sa inyo. Nakibi na yung tapi sinyaw na sipak. Hindi ka ay surong tubig doon. Kita ako no. Friend, kita ako no kating kapay tabang wala kaliburan. Kita ako no mato. Ang sabi label ini pag Kaya liburan sa dangal-dangal. Bukong ka pa yung kaya liburan. Ihi. Benar sa. Kaliburan ini. Kariko kuno. Malugay ta nakampatakang kaya kilahan. Magsukula ko sinaming gimo kampa marayaw. Tiyong basim bulogay niyo kaka-arts. Laila ka na magtungbas-tungbas. May tagi mo uning paghatian niya sa Gimo ba pamarayaw? Pamarayaw. Ah.
Nalisag pila ko mag-rally. Apa pangalayon tayo jakat? Nabugtong raga, nabugtong. Hoy, hoy.
Hindi sa kaya makinang abangano para na po nung kamoy tanong pino ang mga nagpuno bangin ang idol ko bisan kita hiling pa sumusumo sumunod hindi mangungunin na ako hoy yoy sa mga dalik-dalik ang pagkawin ako ang kiri-kiri pang magsakay kaya mo giuto jing-jing bisan kita ba magkapagkain wow Alinisan na inday halayon limupan sa kahapon napagkain na ngalay babay mapakon napagkain na ngalay babay mapakon di malitan mo babae pagkaw aturon ay oy malitan mo na babae way na iyuhon pagkatugtuman ini tuhon ako na magkabula ilaon-eon linan na linan na linan na masaba nilanan doon na nilila Nasuog